si Owell para sa ating movie, television, trailer, review. Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay ang bago pong teleserye ng ABS-CBN na Ang Sayo Ay Akin. Starring Jody Santa Maria, Isa Calzado, Sam Milby, and the one and the only, the Diamond Star, Miss Maricel Soriano. Ibibigay ko yung lahat sa'yo. Talaga? Hindi ka pa ba nakontento? Pati hindi yung pag-aari, gusto mo pang angkinin? Hindi ako interesado sa kanya. Hipokrita ka. Marisa? In the flesh. Do you trust her with my life? gusto kong maging honest sa inyo. Buntis ako. Enjoy while you can, Elise. Dahil lahat ng importante sa iyo ay magkiking akin. Ilan lamang yan sa mga eksenang nagustuhan ko nang pinanood ko ang trailer. Mukhang exciting, mukhang marami tayong dapat abangan. Sa tingin ko, Pagology naman ang teleseryang ito. Na ang ibig sabihin ay bago. May bago silang ino-offer. Siyempre, ngayon nagkasama si na Maricel, Isa, Jody at Sam sa isang teleserye. At palagay ko, nauusok ang telebisyon ninyo sa mga madadrama, iyakan, sampalan, uh, scene, talaga namang hindi kayo magsisisi. Kay Maricel Soriano na ng nga alam na the Diamonds Star, palagay kong masosold na kayo. At alam nyo ba kung sino ang director nito? Si F.M. Reyes. Si F.M. Reyes lang naman ang mga gumawa ng mga teleserye kagaya ng Lobo, Immortal, at Ang Mumiti Ang Langit. Kaya palagay ko, pati television ninyo ay iiyak sa teleseryang ito. Pero parang lumalogy ang istorya. Luma na ang ibig sabihin ay panahong panibadyaran para luman kumbaga. Kasi di ba ang istorya ay isang babaeng mahirap, inape, bumangon, tapos nagigante. Tapos gagawin niya ang lahat para lamang makagante doon sa isang taong umapi sa kanya. Ilang beses na ako nakapanood ng ganyang, ganyang istorya mapelikula man at telebisyon. Siguro mga 10 times na din. Kaya parang luma. Luma ang story. Pero baka naman meron siyang twistology. Twistology na ang ibig sabihin ay may twist or may balik o may gulat factor. Baka naman din natin alam magkapatid pala sa ama, sina Elise at Marisa. Kaya pala nakatira si Marisa at Dusing sa isang bahay para mabantayan niya yung anak niya. Ibig sabihin pala eh, ate ni Marisa si Elise. Hmm, mukhang exciting. Pero meron akong umaan sa isip ko, bakit? Yung bakit, bakit kaya? Bakit? Bakit ba galit na galit si Marisa kay Elise? Samantalang siya naman ang nagpresenta na ng kasalanan. Di ba? At nakita nyo naman mukhang alalang-alala si Elise kay Marisa. Baka naman hindi binigay ng tatay ni Elise yung perang sampung milyon. Kaya galit na galit si Marisa kay Elise. Kahit nga pa siya, mukha namang, gin, mukha namang mahal na mahal siya ni Elise. Pero bakit pasok dulan ang galit ni Marisa kay Elise? Ano bang nagawa niya? Ano ba nagawa ni Elise sa kanya? 'di diba? 'Yan ang dapat sagutin ng teleseryeng ito. 'Di ba? O ito na. May tanong ako sa inyo. Uupo ba kayo para panoorin ang teleseryeng ito? O tatayo na lang at didiretso sa banyo para maguskos ng COVID-19? Pwes, matanda na kayo. Alam nyo na ang gusto nyo. Okay. Bye-bye. A bush.